wala din sila inibili nako. Ningon din siya nga may ayaw yun kalimti paghatag sa tithes and offering. Mawagin na iyan hatag. Wala sa mabalaka o kasi akong kaumaon. Kung sa'y mudangan na ako nalay mahabilin. Pero ang iyang kabalakan yun, malimot ko paghatag sa tithes and offering. So mauna na mga igsoon, nagsugod ko sa sinuganan sa kong pagkaintista sa offering. Dili pa mang putong itawag niya ato si offering pa mang yun. Gani one day akong pangiinan sa Buyet. Abi ni Buyet, wala kayo hatag offering, wala kayo warta ang iglesia. Kaya ang tithes, paon na namin na sa mga pastors. So kinahanglan ng hatag yung tao offering. So yun ang mga igsoon, naghatag sa offering, naghatag sa tithes. O, di grabe ang akong bana. Dialysis, wala pa'y dialysis sa Lipolo. Asa ang dialysis? Sa Cebu. 1 year sa Cebu, tuaga puyo because of dialysis. You just imagine the expenses, mga igsoon. Ang akong anak, kapadayon sa pag-eskwela sa medicine, wa gyud maunda. Wa gyud maunda. Ug ang paghatag sa tithes and offering, wala po maunda. Ug hangtod na namatay siya, mga igsoon, nalubong na mo dinhi sa Rojas. Kaya naramang pumili property na kalungan. Kaluoy sa Ginoo, wala din ko'y utang sa iyang pagkakas because of tithes and offerings. Sumanagin mo ang mga igsoon ang ka-importante gayon di ay kuluntungan ka sa sulog sa Ginoo. Just trust in God. Pagsali ka rin sa Ginoo, wala yun. Pagka usag yun sa pagsali na akong himo ang mga igsoon sa diya na undang ang isugod na gid ko pagka-SDA kay primero ang mapalay ko magpapa-office mo. Na-observe pa man ko. Unya sa diha na isog na gid kayo hindi ko magpapa-office mo dahil na-worry po ko na if ever mamatay akong bana, ako ang akong anak magkalaki ng pagtuo. So I decided na mahimog ko stay. Amen. So i-bautismuhan ko. And everything was surrendered. Sigarilyo, usog na mahalin, iunang. Mga bino, beer, tanduay, malyon ka. Sa patong mga bino nga usog ka ayaw mahalin, iunang. Namugin na yung mahalin sa usa ka tindahan. Pero iunang ang kanan. Kung dito, ako rin isali ang tanan sa Ginoo. Kung ang nakita mo, nagpadayon ang tindahan. Hangtod karon naagihapon ang tindahan. So, dili taanay nga mahadlok ito sa proseso sa Ginoo nato mga igsoon. Kung ingon ni Buyet na sulayin ninyo ako, tinuod yun na mga igsoon. Ako kung isulayan, naman na sininin, na-observe yun ko sa first day na wala, naging ko ato mga baligyaan. Nadahon magigani ang tindahan ang mahalin, pero it was not as I expected nga mo down yun ang tako kayo. Ingon dahil dumilinin, pila naman dahil ang mahalin sa sigarilyo o sabihin. Nga nadawon man galing, piwa mo ingon nga down throughout, wala ko magmalaw. It is because of tithes and offerings. So, sa ako nang iyong mga igsoon, mauna ang naitaw sa akong kinabuhi. O hangtod karon ni abot na sa akong pagkatigulang, o sa gani kapuyan na gani ko, di na po tayo anak sa tindahan, kaya hindi na po interesado
lang din po'y mabinlan. Akong dinalayo, akong anak ko, di pa pag-Irene. And besides, dili pas na gusto, kaya niya kulo kung mag-Alzheimer. Kaya wala namang kuluhan. So, hindi na lang din mga isuot, asa taman. Asa taman, pag-uot sa Ginoo. Amen. It's just, ana lang yun. Ako lang yung pabilin ninyo. Ayaw yun hindi ang tithes and silver. Kaya magkatapang din na kaya sa atin pag ginagawa. God bless us. Tithes and offering. Amen. Salamat at ako. Mama Pring, no? Ano to? Kanang testimony na ito mga pinali-dali. Pero ang detail na ito, mas daghan magiging yung sukreto. Kung sa nakapagkailangan ng testimony. So, wala kang dimension ng pinali sa 10%. 10% ako na si Ma'am. So, isulti ng dagko dito ang iyong gawas na ito mga kakmay ng tao ng income. So, dali na po na ito i-ulit, no? Pero dagko na kayo yung income, kaya dako na po rin yung sige, murag sa'yo yan. Pero hindi yung mga wizard na hindi mo sayang pa sa para sa dito. So, moro ginay pan. Kita ang pagkatubianan ng sige mo, gamay mo man. So, tingwa mo na ito ka, sakto ang atong pagpuli sa ino. Sakto ang paghatang ng sa ino. Kaya kung tugyanan na niya dako, kung yan kita makahatang, wala yung kuyaw na sitwasyon. So, samtang kamay mo ang tubig sa ino, ato maminatungkutan. You'll be atong pinikamutan na kapagtan na masaligan ka, kaling talabutan sa kalimutan, kung yan Kristo na ito. So, wala ko yun si Sister Manilin, atong sunod sa atong Elder Chris Sapo. Minutes. Happy Sabbath. Sabat. God is good. All the time. Ilan po muli ko dito? Kami ang muli ko dito ang ko sa Panginoon. Di mo makri. Amen. Welcome sa atong bisita. Natin bisita gikan sa Balaling Church.